So, ito yung ilalagay natin, manok. And then, yung munggo natin na pinakuluan ko. Ayan, mabilis na lang maluto yan kasi luto na yung munggo. So, yung chicken na lang yung lulutuin natin. Papa sa baba ng malunggay. Oh, diba? Lebre na yung malunggay natin. Dito ng malunggay, ginagyan talaga niya. Iba talaga siya kumuha ng malunggay, guys. Tinitingnan niya kung may mga lisa. May mga lisa daw yung malunggay. Yun, kailangan tanggal yun. So, magsaing siya ang tagal. Kasi bago sa inin, ang dami pang orasyon. Nalala ko talaga si nanay. Tapos si papa yung nagsasampay. Ay pa. Kung ano niya. Siyempre, mahabasa ko talaga yan. Pero, eto, pupunasan lang po namin. Hello guys! Good morning! So today is April 24, 2019. 24 ba? 25 pala. 25, 2018. So today is Thursday. So ngayon, maaga ako nagising kanina, naglalaba pa ako, hindi pa ako tapos. And ngayon, yung munggo ko, ngayon ko pa lang siya lulutuin, pero actually napakuluan ko na siya. So ito yung ilalagay natin, manok. And then, yung munggo natin na pinakuluan ko. Ayan siya. Kulo tayo ng munggo. And, eto naman, nakalimutan ko nung i-defrost kagabi. Ano to, para sa baon ni Papa. Ipa-fried ko yan. And, dito ko na lang sa kaldero niluto. Kasi mas malalim siya. And nakapagsaing na rin ako. Ayan. Nagisa muna tayo. Nalunod ko na yung manok. Yan, ano muna natin. Ayan, mabilis na lang maluto yan kasi luto na yung munggo. So, yung chicken na lang yung lulutuin natin. Ano ko muna, gisa muna siya para lumabas yung lasa ng manok. Guys, maglalagay din ako ng bell pepper at saka itong spring onion. And always ako naglalagay talaga ng tanglad. Tingnan nyo yung tanglad ko, nalanta na siya. Pero pag ganyan nalalanta na siya, pinuputulan ko yung dulo niya dito. And then, tinatantad ko siya sa kutsilyo, ganyan. Para yung katas niya makalabas. So, dalawa na lang ilalagay ko. Para kasi marami din naman itong lulutuin ko. So, yan. Hindi na ako maglalagay ng kamatis since i-freeze ko kasi ito. So, hindi ko siya nilalagyan. Nalunod ko na yung munggo. Ilalagay ko na rin tanglad. Ayan na siya. Nalagay ko na lang yung munggo at saka tanglad. Ayan. Ano yun ang munggo. Actually, dapat lalagyan ko to ng kalabasa. So, dapat nilagay ko yung kalabasa nung paglaga ko pa nitong nung pinakuluan ko tong munggo, nakalimutan ko. So, hindi ko na siya lalagyan. Pero pwede natin siyang lagyan ng kalabasa para mas maraming gulay. Ayan, tsaka pinakuha ko lang si Papa dun sa baba ng malunggay. Sana marami siyang makuha para may malunggay din to. Kung wala, may spinach naman dyan. Pwede din yun yung ilagay natin. So, ayan, nakakuha si Papa sa baba ng malunggay. Oh, 'di ba? Lebre na yung malunggay natin. So, pinabili ko rin siya ng chicken cubes. So, anuhin ko muna 'to. Alam nyo, naalala ko yung nanay ko dito kasi yung lola ko kasi pag nag-ano siya dito ng malunggay, ginagyan talaga niya. Iba talaga siya kumuha ng malunggay, guys. Tinitingnan niya kung may mga lisa. May mga lisa daw yung malunggay. Hindi ko alam. Parang yung mga puti-puti. Yan, ginaganyan pa niya yan. Oh. Ganyan pa niya yan. Tapos, inukuhanan ko niya yung... Saan siya nag-ingay? May tubig. Inaanuhan niya ng may mga hindi magandang dahon. Ganyan pa niya. Tapos, pag ganyan, after pang maano dito, malagay dito, pa niya, talagang kinukuha niya talaga yung mga stick. Kailangan wala ng stick. Kasi ang tagal niya ng malunggay. Malunggay lang yung niya, pero sobrang tagal niya
mag-prepare ng mga ganitong malunggay. So naalala ko lang si nanay pag lalo na sa bigas, ang ingay ng tubig. Naalala ko din sa bigas dati, pag nag-ano si nanay, kailangan yung bigas, wala nang mga bato, wala na yung mga, ang tawag doon, mga tipasi yung tawag sa amin dito. Yung mga hindi na-grind, yung hindi natanggal na ng balat na mga minsan may nasasali doon sa bigas. Yun, kailangan tanggal yun. So magsaing siya, ang tagal. Kasi bago sa ingin, ang dami pang orasyon. Naalala ko talaga si nanay dati. Grabe talaga yung mga niya, mga technique niya sa mga iba kasi magluto talaga yung mga lola natin. Kanang grabe yung grabe yung labor of love para talaga ma-serve sa atin yung masarap na ulam nila, di ba? So, ako hindi ako ganun kaarte kasi dito sa malunggay. Pag lang, yung mga medyo malalaki lang, may mga malaking sticks, yun lang yung pinukuhanan ko. Healthy din kasi yung malunggay, no? Grabe, superfood kasi itong malunggay. Sa spinach, sa atin naman malunggay. Pero minsan nag-spinach lang talaga ako, guys, kasi mura kasi siya. And yun, sobrang mura kasi ng spinach dito. Pero kung mahal yan, hindi ko binibili yan. So, ayan. Kunin ko na lang to ng sticks habang pinapakulo ko pa yung munggo. Guys, nagbalat ako ng dulaw. Kasi diba dulaw yung nabili ko nung una. Tingnan nyo, nag-stain sa kamay ko. And natatakot akong ilagay siya. Kasi first time ko talagang gamitin. So, parang feeling ko hindi siya pang luto. Pang ano lang siya talaga. Pang tea or something ganyan. Kasi yung luya talaga yung aking yung ginger talaga. Ito dulaw. Iba kasi yung amoy niya. Iba yung amoy niya talaga. Hindi siya kaamoy ng luya. Kaya baka mag-iba yung lasa ng ng luto ko. So, eto na. Medyo na siya. Kumulo na. Ayan. Tapos, eto yung partner namin, fried chicken. Para din baon ni Papa. Tapos, si Papa yung nagsasampay. Hi pa. Wow, stricto. Siya yung pinasampay ko kasi hindi pa ako tapos magluto. Ang tanong kung masasampay ba niya ng maayos. Apil dito pa, oh. Hindi na mauga, dikit-dikit. Yeah. Wow. Hindi ko alam kung paano niya sinampay yan. Dapat sa ubos. Ubos, di ay. Tapos ito yung mga na-collect na namin, guys, na mga dadalhin sa simbahan. Hindi pa, konti pa kasi. Ito, ilagay na natin yung chicken cubes. Isa lang yung ilalagay ko na chicken cubes. So, ayan, nalagay ko na yung malunggay at saka yung spring onion. Yung bell pepper ay mamaya sa mga mga sandali. Mamayang konti, ilalagay na natin yun. Yung ating chicken. So, eto na yung natira, guys. Actually, madami pa siya talaga. So, eto yung ilalagay ko sa refrigerator. Ayan siya. And eto naman yung sa amin ni Papa. Tig-iisa kami. Ayan, tapos kay Hagli, diretso kay, hindi pwedeng ilagay sa ganito kay Hagli, kailangan diretso sa kanin yung kanya. Kaya, hindi pa kasi luto yung aming chicken, fried chicken. Ito kagabi, hindi niya niligpit. Ito yung forever love niya. Ano yung anak ko nakakatuwa kasi yung mga mumurahin na yung parati niya nilalaro. Yun yung mga favorite niya. Hello
guys! Good afternoon. So ngayon ako nakapag-vlog ulit. Hello guys! Gusto niyo Simple talaga. ice cream. It's so simple, not ice cream. Kaya na po yung gusto sumali sa camera. Mamaya ko na kukunin yung item na ano ko sa online shop. Iyan ako lang dito. Sasabihin ko na lang sa inyo dito pag nakuha ko na mamaya. Kasi may sinisettle pa ako sa ano kasi may strict ko yung ano nila. May mga tawag dito coaching pa. So, ano yung kukunin ko mamaya? Yung mamala na Dio. Yun yung kukunin ko. And then, yun. Sana bilhin niyo yun. Kasi, personally, ako gagamit din ako noon. Kasi, napakaganda yung feedback niya. And, yun. Abangan nyo sa, pwede kayong umorder doon sa Shopee. Ipopost ko yun sa Shopee. Agad-agad pag nakuha ko yun. And, actually, dalawa yung shop ko kasi sa Shopee. Yung haggard ko na. Dalawa yung shop ko sa Shopee, yung isa talaga, yung pinaka-main, yung JKH Best Buy. And then yung isa naman, hindi ko na sinasabi dito sa vlog, pero dalawa yung shop ko. And yun na lang yung gagamitin ko kasi nga, pag mag-open naman ako ng bagong shop na naman, shop kasi yun ni Papa, supposedly ka Papa yun talaga na shop. And, i-delete ko na lang yung mga items doon kasi pag gagawa pa ako ng bagong shop, maghihintay na naman ako ng for COD, ganyan. So, ang hirap, may mga pa sa Shopee. So, yun, at least yun, meron ng COD kung ayun yun yung magbabayad kayo ng through bank or remittance kung ayun yung may COD na, diba? So, yun. Abangan nyo. Marami pang iba. Pinoproseso ko pa kasi ang daming mga hanas kasi. Ang daming mga kailangang gawin. So, ayun. Kasi magbabayad pa rin ako ng kuryente ngayon. And yun. At yun lang yung sasabihin ko sa inyo. And abangan siguro bukas may papatita ko sa inyo yung item. Kung makukuha ko siya ngayon, yung mamala. And sobrang effective daw niya. Kasi, yun nga. Yung magaganda yung feedback talaga. So, okay, abangan ninyo. And, meron ding, si Senyorita. Ayun, Senyorita, nagko-comment dito sa, tapos siya sa akin sa Shopee. Yung about sa sunblock. Yes, may sunblock. Merong mga rejuvenating chuchu. Basta yun, abangan ninyo. And, yun. So, magpapaalam na lang ako dito kasi magkakape kasi ako. Teka, kunin ko lang yung kape ko. So, magkakape muna ako, guys. Ayun yung nag-stain. Si Papa talaga naghuhugas. Ayan, magkape tayo. So, ayan, magkakape muna tayo, guys. Tapos pala may nagtatanong paano kung ito daw kung paano kung huhugasan, mababasa daw yung niya. Siyempre mababasa po talaga yan, pero ito pupunasan lang po namin. Kung titigas man, if ever lang kung ito talaga hindi kakayanin yung coffee, pwede natin siyang mag ka ng tubig dito, yung mainit na tubig, ilagay mo dyan, hindi naman, yung warm lang. Tapos ilalagay mo dito, para mag-soft lang yung nasa loob, for example, coffee. Tapos, mo lang, tapos punasan. Punas lang talaga ito. Yun lang yung may advice. So, hindi naman madumi yung loob, kasi same lang naman din yung ilalagay mo, diba? So, ganun. Pwede naman sticker. Ang ko lang sa sticker kasi, ma-erase lang siya, mabilis din siyang ma-erase. Yun din yung, downside doon. So, ayun. So, makapaalam na ako dito, guys. So, I hope you guys enjoy. And, follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And, abangan ninyo ang aking beauty products na ibibenta. Hindi to akin ha. Hindi to personal na akin talaga na brand. Hindi. Ano lang to, bagong, ko sa aking pagninegosyo. Inuunti-unti ko nang mag-shift sa aking business. Pero, syempre, hindi ko pa din pakawalan yung aking mga toys kasi
Isa yun sa mga bumubuhay sa amin. Talaga. And yun, sana abangan nyo, supportahan nyo din sana, okay? So, see you in my next video guys. Bye!